Brazil sinalpok ng paparating na tren. Nakaligtas naman kaya ang kaawa-awang ginang na ito mula sa impact ng pagtama ng tren? Nako, ang kalagayan po ng lola ating aalamin maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki Alagao Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman po sa mga headlines ngayong araw ng Miyerkules. Implementing rules and regulations sa Defense Pact ng Pilipinas, Japan malapit nang mabuo. Hirit ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na tanggalin ang 2 judges na binasura ng International Criminal Court. Taiwan binatikos ang presensya ng Chinese vessels sa exclusive economic zone ng Japan. 11 katao nasawi sa school shooting sa Austria. Kung bakit lang. At 62 katao sa Brazil nasagip sa nasusunog na speedboat. Inaasahan po ng Armed Forces of the Philippines o AFP na malapit nang simulan ang pagbuo sa Implementing Rules and Regulations o IRR sa Reciprocal Access Agreement sa pagitan ng Pilipinas at ng Japan. Una nang tinukoy ni AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, bago pa man pirmahan ng Defense Pact ay may umiiral ng mga mekanismo ang dalawang bansa na posibleng gamitin o palawakin sa iba't ibang sangay ng militar. Sa nakalipas na balikatan exercises kasama sa mga naging observing countries, ang Japan at higit pa rito ay nakasali na rin ito sa mga joint maritime patrols kasama ang militar ng Pilipinas. Isang patunay ito na nais ng Tokyo na mas paigtingin pa ang pakikipag-ugnayan nito sa Manila. Ang RAA ay mahahalin tulad sa umiiral na Mutual Defense Treaty ng Pilipinas sa Estados Unidos kung saan pinapayagan nito ang pagpasok ng puwersa ng Pilipinas at Japan sa teritoryo ng isa't isa. Maliban pa rito ay pagpapalakas rin ito sa defense at security ties ng dalawang bansa sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Tinanggihan po ng International Criminal Court o ICC ang hirit ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na i-disqualify ang 2 judges sa pagdinig sa jurisdiction issue sa kanyang kaso sa Hague-based tribunal. Sa desisyon na inilabas si Judge Tomoko Akane, kanilaan niyang natanggap ang aplikasyon na inihain ni Duterte na kung maaari ay madiskwalipika sila Judge Rain Adelaide at Sophie Alapini Gonsu at Judge Mara del Socorro Flores Liera sa pagtukoy kung may jurisdiksyon pa rin ang ICC sa Pilipinas sa kabila ng pag-alis nito sa Rome Statute. Samantala, iginiit ng 2 hukom na may alam sila sa mga probisyon ng Rome Statute at ng Code of Judicial Ethics. Wala rin anya silang makitang batayan para sila ay tanggalin sa pagdinig. Humigit kumulang 180,000 job opportunities ang handog ng Taiwan sa loob ng susunod na 5 taon para sa mga Filipino caregivers na nagnanais na magtrabaho abroad. Tugon ito ng bansa sa pagbaba umano ng aplikanteng Pinoy sa Taiwan para sa mga caregivers. May kinalaman umanong kasalukuyang regulasyon ng Department of Migrant Workers o DMW na mapabilang ang caregivers bilang household service workers sector. Kaugnay nito, karaniwang pumapatak sa mahigit 20,000 piso ang sweldo ng mga caregivers kada buwan at bawal maningil ng fees ang mga recruitment agency. Sa bahagi ng Association of Licensed Recruitment Agencies, kanilang inapela sa DMW para baguhin ang klasifikasyon ng caregivers bilang semi-skilled workers. Idineklara naman po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nasa ilalim ng state of calamity ang Eastern Visayas dahil naman po yan sa problemang dulot ng San Juanico Bridge. Ito ay base na rin sa rekomendasyon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ang state of calamity ay epektibo sa loob ng 1 taon para maagapan pa ang epekto ng pagsasaayos ng San Juanico Bridge sa mga residente ng Samar at Leyte. Nakasaad sa proklamasyon
na 920 na ang state of calamity ay isang paraan para magamit ang pondo ng local government units at national government para sa pagsasaayos ng nasabing tulay. Kinumpirma ng COMELEC na tuloy ang voters registration para sa 2025 barangay and sangguniang kabataan elections sa July. Sinabi ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, matuloy man o hindi ang panukalang batas na magpapaigting sa termino ng barangay at SK officials sa 6 na taon mula sa orihinal na 3 taon, ay susundin pa rin ng poll body ang schedule para rito. Ang House Bill number 11287 ay naglalayong bigyan ng transitory provision ang lahat ng incumbent barangay at SK officials na naihalal noong October 2023 polls na manatili pa sa panunungkulan hanggang sa susunod pang halalan sa May 2029 maliban kung ang isa man ay nasuspindi o kaya'y naalis sa pwesto. Samantala, magsisimula naman ang pagbubukas ng voters registration para sa 2028 presidential elections sa January 2026 hanggang 2027, habang sa November 2025 naman ang pagsisimula ng pagpaparehistro ng mga overseas Filipino voters parito. Inanunsyo naman ng Meralco na magpapatupad sila ng bawas singil sa kuryente ngayong buwan ng Hunyo. Ayon sa Meralco, ibababa nila ng piso at 43 sentimos kada kilowatt hour ang kanilang singil sa electric bills. Ibig pong sabihin nito, papatak ng 8 pesos and 17 centavos per kilowatt hour ang overall rate ngayong buwan o katambas po yan ng 285 pesos na kabawasan sa kabuuang bill ng isang typical residential household na kumukonsumo ng 200 kilowatt per hour. Paliwanag ng Meralco, ang June rate ay sumasalamin sa refund mula sa mga nakaraang taon na over-recovery sa pass-through charges. Nakatumbas naman ng 79 centavos kada kilowatt hour na pagbaba sa residential bill. Sanhi rin ng bawas singil sa bill ng kuryente ay ang pagbaba sa overall generation charge ngayong buwan ng Hunyo. Hiniling ng mga biktima ng war on drugs sa pre-trial chamber ng International Criminal Court o ICC na ibasura ang petisyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na i-dismiss ang kanyang kasong crimes against humanity. Giit ng mga biktima, wala silang ibang legal na paraan kung sakaling itigil na ng ICC ang pagdinig sa kaso ni Duterte at pauwiin na lamang ito na wala man lang trial. Ipinunto ng Office of Public Counsel for Victims na ang Article 12 at Article 127 ng Rome Statute na binanggit ng legal team ni Duterte ay malinaw na nagpapakita na kumalas na ang Pilipinas sa Rome Statute noong taong 2018. Pero wala umano itong legal effect dahil nagsimula na ang preliminary examination ng ICC prosecutor laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte bago pa naging epektibo ang pagkalas ng Pilipinas sa Rome Statute noong taong 2019. Patuloy namang naninindigan ng mga abogado ni Duterte na ang pag-alis ng Pilipinas sa Rome Statute ay nangangahulugan na wala ng jurisdiksyon ng ICC sa Pilipinas na siyang dahilan kung kaya't nararapat umanong ibasura ang kaso ng dating Pangulo sa ICC. Bigo naman po mapagtibay ng Senado at Kamara ang legislated wage hike sa huling araw ng sesyon. Samantala, sa Senado naman po nagpasa ng resolusyon bilang pagkilala sa mga outgoing senators. Narito pang report ni Mean Corvera. Bigo ang dalawang kapulungan ng Kongreso na mapagtibay ang panukalang legislated wage increase para sa mga minimum wage earners sa pribadong sektor. Sa huling araw ng sesyon ng 19 Congress ngayong araw, bigong maisalang sa Bicameral Conference Committee ang magkaibang bersyon ng Senado at Kamara. Tumanggi ang Kamara na edap ang bersyon ng Senado na dagdagan ng 100 pesos ang daily minimum wage. Malungkot na sinabi ni Senator Juan Miguel Zubiri na siya nagsulong ng panukalang batas na ginawa ng Senado ang lahat ng paraan para tulungan ang mga manggagawa pero patuloy anyang ipinipilit ng Kamara ang kanilang bersyon na 200 pesos na mabigat para sa mga negosyante. Narito ang bahagi ng kanyang pahayag. We did our best, Mr. President. You did your best. We did our best. And it's just unfortunate that they had to withdraw the adoption of the measure, which will put the nail on the coffin of this measure for the 19th Congress. So we just like to put that on record, including, not to mention our minimum wage bill, Mr. President, that you and I have been fighting for
from the very beginning. They continuously insist on the 200 peso minimum wage. We all know that the businessmen, the small and medium enterprises cannot afford such a large sum. Samantala, niratipikahan ng Senado ang iba pang mahalagang panukalang batas. Kabilang na dito ang Judiciary Fiscal Autonomy, ang Accelerated and Reform Right-of-Way Bill, ang Denatured Alcohol Tax Bill, kasama na ang Enhanced Fiscal Regime para sa mga large-scale mining at ang Career Progression System para sa mga public school teachers. At nakatakda namang ipadala ang mga panukalang ito sa Malacanang para mapirmahan ng Pangulo. Pinagtibay rin ng Senado ang mga resolusyon na kumikilala sa kontribusyon at serbisyo ng mga outgoing senators ng 19th Congress. Kabilang na dito sina Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel, si Majority Leader Francis Tolentino, Senator Nancy Binay, Senator Grace Poe, Senator Cynthia Villar, at si Senator Ramon Bong Revilla Jr. Balik sa inyo. Maraming salamat, Mayan Corvera, ang ating pong mata dyan sa Senado. Susunod, Taiwan, binatikos ang operasyon ng China sa EEZ ng Japan. 11 patay matapos ang isang school shooting sa Graz. At Los Angeles nagpatupad ng emergency curfew upang mapigilan ang malawakang pagprotesta. Iba pang detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. One Japanese term for a walk in the woods is Shinrin-yoku, or forest bathing. It's said to be very good for our mental and physical health. Woodlands are home to a wider range of animals than anywhere else on land. Forests also act as water filtering and collection systems, and they can bind a lot of CO2. Now, these vital ecosystems are under threat. How science can help the forest, this time on DW's Science Show. Binatikos ni Taiwan Defense Minister Wellington Koo ang pagsasagawa ng operasyon ng Chinese Navy sa Pacific region malapit sa exclusive economic zone ng Taiwan. Una nang naghain ng formal complaints ang Japan ukol sa paglayag ng dalawang Chinese aircraft carriers sa kanilang EEZ. Sabi ni Koo na alam nila ang pangunahing rason na nagsagawa ang China ng operasyon sa naturang rehiyon. Nagbabala rin si Deputy Foreign Minister Roy Chun-lee laban sa estratehiya ng Beijing sa Asia, kung saan sinabi nitong nagpadala ng klarong political message ang China sa first at second island chains, kung saan pinipilit ng China ang kanilang historical claims sa naturang mga rehiyon. Chinese military exercises are now increasingly towards winning the war without actual fight. And economic blockade is for sure one of the possible options that China is seriously looking at. So the risk of economic blockade, I would say, is actually higher than, for the time being, higher or equally
important to actual military invasion. A blockade is one of the possible scenarios, but it is actually very costly and risky for any country, especially China, to implement. Muli namang nagpakawala ang Russia ng aerial drone attack ng madaling araw sa Kyiv at sa Odessa. Ayon po sa mga opisyal, iilang gusaling residensyal ang nasira at hindi bababa sa 2 katao ang nasugatan. Sa Kyiv, ilang oras na tumagal ang pag-ugong ng air raid sirens mula hating gabi habang tuloy-tuloy ang pagputok ng mga pagsabog na narinig sa lungsod. Ayon kay Mayor Vitaly Klitschko, patuloy na nakalulusot ang maraming unmanned aerial vehicles o UAV sa kabisera. Nasa 57 na sibilyan ang naitalang nasugatan. Samantala sa southern port ng Odessa, tinamaan ng airstrike ang isang maternity ward. Ayon naman kay Andriy Yermak, Chief of Presidential Staff, tumama rin ang isa pang pag-atake sa isang gusaling tirahan kung saan may isang nasawi. Ang mga bago ataking ito ay kasunod na malawakang drone strike ng Russia nitong Lunes kung saan umabot sa 479 UAVs ang pinakula ng Moscow, ang pinakamataas na bilang ng drones na inilunsad ng Moscow sa loob lamang ng isang araw. Зранку міністр Андрій Сибіга опублікував свій заклик до міжнародної спільноти в зв'язку з цими варварськими ударами. Насамперед, заклик дуже простий – посилювати тиск, санкційний тиск на Росію вже зараз, нічого не чекати, немає вже часу для будь-яких зволікань, необхідно вводити нові, сильні санкційні пакети, європейські, американські, тиснути всім гуртом на Москву, бо без цього тиску вона, очевидно, не збирається обирати мир, а лише продовжувати війну. Я можу просто повторити нашу позицію, що чекати вже немає чого. Потрібно зараз вводити санкції. Уже достатньо Росія зробила і показала 2 зустрічами в Стамбулі, порожніми, на жаль, з їхньої вини, обстрілами і киданням в бій тисяч солдат зараз на Покровському напрямку і в Сумській області. Путін показав всьому світові, що він не збирається просто так завершувати агресію. Методи, якими можна примусити його до завершення агресії, їх 2 основних методи. Це санкційні і інші види тиску на Москву і підтримка України, посилення України. В військовому плані, в економічному плані, в інших сферах. Kitang-kita ang emosyon ng pag-asa at tuwa ng magpalitan ng mga bihag ng labanan ang Russia at Ukraine. Ito ay matapos ang halos walang katapusang pag-uusap ukol sa tigil putukan at kapayapaan sa pagitan ng 2 bansa. Ang naisama sa naturang prisoner exchange ay ang mga bihag na may sakit at yung mga sugatan. Narito ang karagdagang detalye mula kay Mefanwe Zaragoza. Sa ngayon, ang palitan ng mga bihag ng labanan ang tanging konkretong resulta ng usapang pangkapayapaan. At noong Lunes, nagpalitan ng may sakit at sugatang prisoners of war ang Russia at Ukraine. Ito ay karagdagang sa 1,000 Russian at Ukrainian captives na nagpalitan din noong isang buwan na sinasabing pinakamalaking palitan mula sa magsimula ang labanan sa pagitan ng 2 bansa. Dagdag dito, nagkasundo rin ang 2 panig na magkapalitan ng libo-libong labi ng mga nasawing sundalo sa mga darating na pagkakataon. Вообще великолепное чувство, я просто не представляю даже, что, как здесь классно. Это непередаваемое ощущение, просто я хочу вообще забыть прошлое, то, что было. Samantalang hindi pa magkasundo ang 2 bansa ukol sa tigil putukan. Para sa mga nakalaya noong Lunes, may pag-asa pa. Я благодарю всех, кто участвовал в этом обмене. Всем спасибо, все огромные молодцы. Спасибо Министерству обороны и Российской Федерации, что нас не бросили. Mefanwe Zaragoza para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nakatakda naman magpulong ang Estados Unidos at Russia sa Moscow para buhayin muli ang bilateral relations sa pagitan ng 2 bansa.
Ayon sa Russian media entity TASS, ang original na dialogo ay dapat maganap sa Istanbul, subalit minabuti ng parehong kampo na ilipat ito sa Russia dahil sa sensitibong paksa na kanilang tatalakayin. Ayon sa bagong ambassador ng Russia na si Alexander Darchiv, malayo pa sa pagiging normal ang relasyon ng dalawang bansa dahil sa pangingialam ng mga US deep state at anti-Russian hawks sa Kongreso. Sa kabila naman ito ay sinabi ni Darchiv na magaganap ito sa lalong madaling panahon. Ayon po sa parehong kampo, nauudlot ang pagbabalik ng relasyon sa pagitan ng Washington at Moscow dahil sa nagaganap na ceasefire negotiations para sa giyera ng Ukraine at ng Russia. 11 katao ang namatay matapos ang pamamaril ng isang lalaki sa isang eskwelahan sa bayan ng Graz. Ayon sa pulis, ang school shooter ay dating estudyante sa naturang eskwelahan sa Austria. Narito ang karagdagang detalye mula kay Sean Davila. Sa kanilang pagtitipon-tipon sa main square ng lungsod, hindi maunawaan ng mga residente ng Graz, Austria kung bakit nangyari ang trahedyang pamamaril. Nagumpisa ang insidente bandang alas 10 ng umaga ng Martes. Isang lalaki na may tanga ang 2 baril ang pumasok sa eskwelahan at nagpaputok. Higit sa 300 pulis ang rumesponde matapos itawag sa kanila na may tunog na pagpaputok. 10 ang nasawi at 1 dosena pa ang nasaktan. 6 sa mga biktima ay babae, 4 ay lalaki. Hindi pa nilalabas ng pulis ang detalye ng edad ng mga biktima. Ayon sa mga otoridad, nasa 21 anyos ang sospek at mag-isang namaril. Natagpuan ang bangkay ng sospek sa banyo. Dati itong estudyante sa paaralan subalit hindi graduate noon. Nag-iwan daw ito ng isang liham ng pamamaalam formang analog at digital. Sa sulat, nagpaalam ito sa kanyang mga magulang subalit hindi sinabi ang motibo ng pamamaslang. Ayon sa isang pahayagan sa Austria, biktima ng pambubuli ang suspect. Sean Davila para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Naideport na po ng Israel si Swedish climate activist Greta Thunberg isang araw matapos na maharang ang sinakyan nitong aid boat. Ayon sa Israel Foreign Ministry Office, kasama nito ang 11 pa na pinasakay sa flight patungong France. Itinanggi rin ng Israel ang aligasyon ni Thunberg na kanila itong dinuhot habang nasa international waters. 5 po kasi sa kasama ni Thunberg ay mamamayan nila kung saan pumirma pa ang mga ito ng deportation order. Magugunitang naharang ng Israel forces sa Mediterranean Sea ang barko na sinakyan ng kanilang environmentalist group. Iginiit naman ng aktivista na kaya sila sumakay sa Madeleine Aid ship para magdala ng tulong para sa mga taga-Gaza. And this is yet another international a violation of international rights, adding to the list of countless of such, especially towards Palestinians, that Israel are committing by blocking and preventing humanitarian aid from entering Gaza. That is illegal. But they did an illegal act by kidnapping us on international waters and against our will, bringing us to Israel, keeping us in the bottom of the boat, not letting us getting out and so on. But that is not the real story here. The real story is that there is a genocide going on in Gaza and a systematic starvation following the siege and blockade now, which is leading to food, medicine, water that are desperately needed to get into Gaza is prevented from doing so. But of course there are many attempts like this mission, both by sea and land to break that siege and open up a humanitarian corridor. Nasa heightened alert ngayon ang kapulisan ng Colombia matapos tamaan ng serye ng pambobomba ang kanilang bansa. De acuerdo con los análisis preliminares de nuestra inteligencia militar, los responsables de esos atentados son las estructuras residuales de las disidencias de las FARC, la Jaime Martínez, la Carlos Patiño y la Dagoberto Ramos. Ang serial bombings na isinagawa ng Colombian FARC Dissidents Guerrilla Group ay nagresulta sa pagpatay sa 7 katao at pagkasugat naman ng lampas 50. Habang hindi na bago sa mga otoridad ang presensya ng FARC rebels, ay tinitignan nito ang kaugnayan sa kamakailan lang na pagbaril kay presidential candidate Miguel Uribe. Frente a los ataques terroristas perpetrados en las últimas horas en el suroccidente del país,
las fuerzas militares de Colombia rechazan de manera categórica y enérgica estos cobardes actos que atentan contra la tranquilidad de la población civil y constituyen una flagrante violación de los derechos humanos y el derecho internacional humanitario. Ayon kay Interior Minister Armando Benedetti, may posibleng koneksyon ng dalawang insidente dahil sa pakikilahok ng mga rebelde sa drug trafficking operations upang mapundaran ang kanilang mga militanteng organisasyon. Sinabi na ni Colombian President Gustavo Petro na iniimbestigahan na ng kanyang gobyerno ang nasabing serial bombings. Ipinahayag naman po ng Canada na inaayos nito ang relasyon ng bansa sa China. Kasunod ito ng telephone conversation sa pagitan ng mga leaders ng dalawang bansa. Mula po sa Montreal, Canada, narito si NET25 correspondent Marjorie Quintos. Noong Biyernes, sinabi ni Canadian Prime Minister Mark Carney kung anong kahulugan ng kanyang pakikipag-usap sa telepono kay Chinese Premier Li Qiang. We have, this is the start of a process of recalibrating the relationship with China. It's very important that we reopen dialogue with Chinese authorities for several reasons, but I'll focus on a few. Binigyan din ni Carney ang kahalagahan ng dialogo upang matugunan ang mga isyu sa pagitan ng dalawang bansa. Aniya, maraming mga hindi pagkakaunawa ang pangkalakalang bilateral na dapat talakay. They are our second largest trading partner, the second largest trading partner for Canada. We have a number of trade disputes with China. Farmers across this country, fishers across this country are being affected by Chinese tariffs. Binanggit din ni Carney ang kalagayan ng fentanyl smuggling sa Canada na aniya ay pinag-usapan nila ng masinsinan ni Lee. People across this country have been affected by fentanyl and its precursors. Those are issues I raised directly, and we spoke at length about our concerns there and have initiated processes, including ministerial level dialogue on trade and other issues. So there are important issues with China that we need to address. Walang sinabi si Carney ukol sa human rights records ng China, isang bagay na ikinababahala ng mga gobyerno ng Canada kahit pa may iba't ibang perspektibong politikal. Marjorie Quintos, Montreal, Canada, para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Habang sa Canada pa rin, kinumpirma ni Prime Minister Mark Carney na kanyang kayang tugunan ng Canada ang hinihinging 2% ng NATO para sa defense spending. Matatanda ang sinabi ng NATO na dapat ay palakasin ng mga miyembro nito ang kanilang depensa laban sa pagbabanta ng Russia. Makakamitaan nila ito sa pamamagitan ng paglalaan ng 2% ng Gross Domestic Product o GDP ng 5 taon na mas maaga kaysa sa naunang plano ng Liberal Party. Gwardyado naman po ng mga pulis ang Edward R. Roybal Federal Building sa Los Angeles, California na punong-puno ng graffiti. Ito ay matapos ang ilang araw na maiinit na demonstrasyon laban sa immigration policy ni US President Donald Trump. Agad namang sinimulan ang pagbubura at paglilinis ng mga dingding sa gusali. Narito po ang karagdagang detalye mula kay Anjo Milano. Matapos ang ikatlong araw ng marahas na pagproprotesta laban sa immigration policy ng administrasyon ni Pangulong Donald Trump, makikita ang matinding pagbabantay ng kapulisan sa mga gusali ng pamahalaan. Idineploy ni Trump ang mga sundalo ng National Guard na bantayan ang federal buildings at upang pakalmahin ang mga protesta. Ang hakbang na ito ay tinawag na labag sa batas ni California Governor Gavin Newsom. Noong linggo ng gabi, idineklara ng kapulisan na ang downtown Los Angeles ay isang unlawful assembly area. Inutusan nito ang mga demonstrador na magsiuwi. Ayon sa Los Angeles Police, ilan sa mga demonstrador ang nangbato ng semento, mga bote at ilang pang bagay sa mga ito. Idineklara rin ng kapulisan ng ilang mga rally na unlawful assemblies. Isinama ng mga ito kalaunan ang buong downtown area ng Los Angeles. Samantala, inukusahan si Trump ng mga opisyal ng California na karamihan ay Democrats na pagpapainit ng maliliit na protesta sa paggamit ng tugon federal. Tinawag ni Trump insurrectionist ang mga demonstrador. Ang kaguluhan sa Los Angeles ay maituturing na pagsabog ng mga tao dulot ng mga hakbang ng pamahalaan na banatan ang illegal immigration sa US.
Nangako si Trump na mag-deport ng libo-libong mga iligal na migrante at sarahan ang US-Mexico border. Sa kasalukuyan, hindi bababa sa 3,000 mga migrante kada araw ang kwotang arestuhin ng Border Enforcement Agency na ICE. Anjo Milano para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Ipinagtanggol ni US President Donald Trump ang pagpapakalat niya ng National Guard sa Los Angeles. Under the Trump administration, this anarchy will not stand. We will not allow federal agents to be attacked, and we will not allow an American city to be invaded and conquered by a foreign enemy, and that's what they are. A lot of those people were let in here by the Biden administration. They just poured right in. In Los Angeles, the governor of California, the mayor of Los Angeles, they're incompetent. And they paid troublemakers, agitators, and insurrectionists. They're engaged in this willful attempt to nullify federal law and aid the occupation of the city by criminal invaders. That's what it is. They're invaders, no different. These are animals. But they proudly carry the flags of other countries, but they don't carry the American flag. They only burn it. Did you see a lot of the flags being burned? They weren't being burned by people from our country or from people that love our country. People that burn the American flag should go to jail for 1 year. That's what they should be doing. 1 year. And we'll see if we can get that done. We're going to try and get that done. We're working with some of your senators. Sinabi nito na walang silbi ang mga namumuno sa California na sina Governor Gavin Newsom at Los Angeles Mayor Karen Bass dahil sa hindi nila makontrol ang mga tao. Dumipensa naman si Mayor Bass kung saan nananahimik lamang sila at naging magulo lamang ang magsagawa ng immigration raids. Basta na lamang umano nila inaresto ang mga tao kaya nagresulta sa pagkakaroon ng malawakang kilos protesta. We need to stop the raids. This should not be happening in our city. It is not warranted, and the only thing it does is contribute to chaos. This was chaos that was started at Washington, D.C. On Thursday, the city was peaceful. On Friday, it was not because of the intervention of the federal government. And it's, again, I don't think our city should be a test case, a laboratory. We didn't need the National Guard. Why on earth? What are they going to do? Do you know what the National Guard is doing now? They are guarding 2 buildings. They're guarding the federal building here in downtown, and they're guarding the federal building in Westwood. That's what they're doing. So they need Marines on top of it? I don't understand that. That's why I feel like we are part of an experiment that we did not ask to be a part of. Aabot naman sa 100 katao ang naaresto ng mga kapulisan sa Los Angeles dahil sa ginagawa nilang pagsira sa ilang mga gusali ng gobyerno. Magugunit ang desidido rin si California Governor Newsom na magsampa ng kaso laban kay Trump dahil sa pagpapakalat nito ng National Guard nang hindi ipinaalam sa kanila. Donald Trump, without consulting California law enforcement leaders, commandeered 2,000 of our state's National Guard members to deploy on our streets, illegally and for no reason. This brazen abuse of power by a sitting president inflamed a combustible situation, putting our people, our officers, and even our National Guard at risk. Just yesterday, we filed a legal challenge to Donald Trump's reckless deployment of American troops to a major American city. Today, we sought an emergency court order to stop the use of the American military to engage in law enforcement activities across Los Angeles. If some of us could be snatched off the streets without a warrant, based only on suspicion or skin color, then none of us are safe. At ipinatupad po ang local emergency curfew sa Los Angeles, California sa gitna ng malawakang protesta. So my message to you is, if you do not live or work in downtown LA, avoid the area. Law enforcement will arrest individuals who break the curfew, and you will be prosecuted.
Hundreds of officers from police and sheriff departments from across the region and state are working alongside LAPD through a unified command structure. The curfew will be in place tonight from 8 p.m. until 6 a.m. Naging epektibo ang curfew bandang alas 8 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga at inaasahang ipaiiral pa ito hanggang sa mga susunod na araw ayon po mismo kay LA Mayor Karen Bass. Ayon naman kay LA Police Department Chief Jim McDonnell, 378 katao na ang inaresto sa nakalipas na 4 na araw na malawakang protesta. Kabilang ang halos 200 individual na naaresto. Iniulat din ng LA Mayor na may 23 business buildings ang ninakawan sa nakalipas na 4 na araw. I wanted to let the city know that I have declared a local emergency and issued a curfew for downtown Los Angeles to stop the vandalism, to stop the looting. Many businesses have now been affected by or vandalized. Last night, there were 23 businesses that were looted. And I think that if you drive through downtown LA, the graffiti is everywhere and has caused significant damages to businesses and a number of properties. Samantala, tinanggihan naman ng federal judge ang request ng California para sa agarang restraining order para pansamantalang pagbawalan si US President Donald Trump na gumamit ng Marines at National Guard sa pagpapatupad ng mga batas sa estado, lalo na kung may kinalaman sa mga kanyang inisyatiba para sa massive deportation ng mga illegal immigrants. Una nang ang idineploy ni Trump ang National Guard at Marines para protektahan ang federal personnel at property laban sa mga nagpoprotesta na tinututulan naman ang ikinakasang raids sa mga imigrante sa nasabing syudad. Susunod, mahigit 500 bahay nilamon ng apoy sa Malaysia. Video games nanguna sa 2025 Summer Showcase sa LA. At BTS members malapit na mag-reunion matapos ang military discharge ni Jimin at Jungkook. Mga detalye po ng mga balitang yan at iba pa mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Sa dami ng usap-usapan, alin ba ang dapat paniwalaan? Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre po, worldwide. Balitang may basehan, komentaryong may laman. Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng paglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa NET25. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Nagbabalik ang Mata ng Agila International at sa pagpapatuloy po ng ating mga balita ngayong gabi. Isinugod sa pagamutan ang 68 anyos na lola sa Brazil matapos itong salpukin ng tren nang sinubukan itong tumawid sa riles. Ayon sa reports, siniyensahan na ng flagman ang lola na may paparating na tren subalit hindi niya ito napansin at dire-diretso lamang ito sa pagtawid. Sa pool sa CCTV, ang pagtirapa ng babae sa sahig, mapapansin din na nakaladkad pa ito ng tren. Makaraan ng ilang saglit ay huminto rin ito. Kaagad na tumulong ang flagman kasama ang 2 pang individual para siguruhin na ligtas ang lola. Muli namang nagpaalala ang railway authorities na maging mapagmasid sa paligid ng rail tracks at sundin ang signal na ibinibigay ng flagman dahil para naman daw ito sa kaligtasan ng nakararami.
Natupok naman ang apoy ang mahigit sa 500 tirahan sa Penjaringan, Jakarta, Indonesia. Ayon sa report, halos 800 pamilya o halos 3,000 katao ang apektado ng sunog. Kinumpirma ni Jakarta Governor Pramono Anung na nagsimula ang sunog sa isang semi-permanent structure at mabilis itong kumalat sa kalapit nitong mga gusali. Kanila ring nailikas sa mga temporary shelters ang 1,900 residents. Naapula ang apoy bandang alas 11 ng gabi mula na rin sa pinagsamang lakas ng mga bumbero at volunteers. Pinag-aaralan na ng Jakarta government kung paanong i-relocate ang mga biktima ng sunog sa panibago nilang matitirhan. Wala namang napaulat na nasawi sa trahedya at iniimbestigahan na ng mga otoridad ang sanhi ng apoy. Libo-libong mga goldfish naman po ang nagkalat sa kalsada ng Jiangsu province matapos tumagilid ang isang truck. Makikita po sa video ang maraming kulay orange na isda at ang truck na nagsilbing transporter nito sa gitna ng daan. Mapapansin din na may ilan na sinusubukan pang sagipin ang mga kaawa-awang goldfish. Samantala, pansamantala munang isinara ang isang lane ng kalsada para sa clearing efforts. Wala namang napaulat na nasawi o nasaktan sa insidente, subalit mahigit 10,000 Chinese yuan ang naitalang lugi ng kumpanyang may-ari ng mga isda. Ligtas na nailikas patungo sa mainland ang 62 katao sa Brazil matapos masunog ang sinasakyan nilang speedboat. Ayon sa lokal na ulat, naglalayag ang speedboat malapit sa komunidad ng Villa Amazonia nang biglang umusok ang makina ng barko at saka sumiklab ang apoy. Naagapan naman ito ng mga pasahero matapos pagtulungan nilang apulahin ang sunog gamit ang timba. Kinukumpirma pa ng kumpanya na responsable sa pagpapatakbo sa speedboat ang sanhi ng sunog. Mahigit naman sa 3 tonelada ng cocaine ang nakumpiska ng Costa Rican authorities mula sa kanilang operasyon kontra droga sa border. Ayon sa report, kanilang natagpuan ang 2 toneladang iligal na droga sa loob ng fruit container na tutungo sana sa European markets. Kinumpirma ng Ministry of Public Security ng bansa na ang kanilang pinakahuling operasyon ay magbubuhat sa kabuuang timbang na nakumpiskang cocaine sa mahigit 13 tonelada ngayong taon. Isinisisi sa matumal na in-person shopping, ang pandemic at US-Canada trade war ang tuluyang pagsasara ng mga pinto ng kauna-unahang retail store sa Canada. Narito ang report ni NET25 correspondent Chantel Santos. Matapos ang 335 taon, tuluyan ang nagsara ang Hudson's Bay Company, ang kauna-unahang retail store sa Canada. Itinatag noong 1670, isinara na ngayong linggo ang lahat ng Hudson Bay stores sa buong bansa matapos silang humingi ng creditor protection noong Marso. Natapos ang kanilang final liquidation sale at opisyal na nagsara ang 96 stores noong ika-1 ng Hunyo. Mahigit sa 8,300 na mga empleyado ang nawalan ng trabaho at hindi lahat ay makakatanggap ng severance pay. Sa ngayon, maghahain ng Hudson's Bay ng legal na apela upang mabigyan pa rin ng benepisyo ang ilang mga empleyado mula sa federal government sa ilalim ng Wage Earner Protection Program. Ilan sa mga pangunahing dahilan ng pagbagsak ng kanilang negosyo ay ang pagbaba ng bilang ng mga mamimili sa mga downtown stores, ang epekto ng COVID-19 pandemic at ang patuloy na trade war sa pagitan ng US at Canada. Dahil dito, napilitang magdeklara ng bankruptcy at tuluyan na ngang nagsara ang kauna-unahang korporasyon sa North America. Chantel Santos, Toronto, Ontario, para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Mananatili namang nakakonekta ang Starlink system sa White House sa kabila ng iringan ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos kay Starlink owner Elon Musk. Noon pong nakaraang linggo, isang opisyal ng White House ang nagsabing maaaring ipaalis ito ng Pangulo matapos ang sagutan ng dalawa sa pampublikong mga pahayag at social media. Narito po ang karagdagang detalye mula kay Yolanda Aspiras.
Tila nagbago ng saloobin si US President Donald Trump ukol sa Starlink system sa White House. Anya, pananatilihin niya itong nakakabit sa opisyal na residente ng Pangulo. Subalit pagdating sa pulang Tesla na Model S na binili nito kay Musk noong Marso, bago sila nagkalayo ng loob ay wala pang linaw. No, I haven't heard that. I mean, I may move the Tesla around a little bit, but I don't think we'll be doing that with Starlink. It's a good service. Ibinibigay ng Starlink ang high-speed broadband access. Unit ito ng SpaceX ni Musk. Noong Sabado, sinabi ni Trump na wala itong intensyong makipagkasundo kay Musk. Subalit noong Lunes, sinabi nitong walang problema sakaling tumawag sa kanya si Musk. Noong isang linggo, nagsagutan ng mga insulto sina Trump at Musk matapos tutulan ng bilyonaryo ang tax at spending bill ni Trump. Tinawag niya itong kasuklam-suklam na kalapastanganan. Yolanda Aspiras para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Muling isinagawa ng IGN ang taunang weekend event nito na talaga namang ikinatutuwa ng mga gamers. Bakit kanyo? Dahil ito ang kanilang pagkakataong subukan ang video game titles bago pa man ilunsad ang mga ito ngayong taon. Alamin natin ang mga kaganapan doon sa The Reef, Los Angeles mula kina NET25 correspondents Eva at Allen Basayahe. IGN Live entertains in 2025. Showcase here are upcoming titles and hardware that some video gamers didn't even know were in the works. I was playing the demo for Demon Slayer 2. It's a fighting game, and it was actually pretty fun. Oh, I haven't played fighting games in general a lot. I have watched the anime for it, and it looked really good. The graphics are great. Nintendo Switch 2 just launched. They got some Mario Kart World Racing with IGN staff. Gotta try to win the cake on that one. But I would definitely just take a lap overall throughout the floor. They got a lot of arts and crafts stuff over here, photo booths and things like that. But I think if I was to recommend anything, it'd be Mario Kart World. It's honestly pretty cool to come here and just walk around. I even got a Star Wars thing from one of the giveaways that they were doing outside. So they were like, all right, we'll just give you guys something, pick whatever you want. And they were gonna start handing out some of the small stuff. I was like, could I get the Star Wars? And they're like, yeah, here. So I thought that was great. There's games for everybody here. Whether you're on PC, on the Nintendo, it doesn't matter. They got you here. I mean, so want to play games. You also have art, little merch too from games and movies. It's a whole bunch of cool stuff. Honestly, if you just want to like kind of nerd out or like geek out a little bit, you can just kind of come over because I saw some really cool art over there from like animes, movies, new like from like Invincible or like Batman, stuff like that. It's cool. Even if you don't play games, if you just want to walk around with someone who does, or you just want to look around, see people playing games or whatnot, here. Everybody here is come to feel excited for new games and fun, for see friends and great connections about game player and all games. So yeah, I recommend everybody come to check it out the next year. Come have some fun at IGN Live, man. That's all it's about. Fall and winter are typically when highly anticipated games are released. But for the video game industry, the buzz that summertime shows generate can be just as important. Reporting from Los Angeles, California, Eva and Allen for Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. At pasok na po sa ikalawang round ng Ilkley Open si Pinay tennis star Alex Ayala. Ito ay matapos ng talunin niya si Filipino-Australian Lizette Cabrera sa score na 7-6, 6-3. Nagtapos ang laro sa match time na 1 hour and 46 minutes sa torneo na ginanap naman sa Northern England. Ito po ang unang kompetisyon ni Ayala matapos ang mabigo siya sa Birmingham Classic. Si Ayala ay ranked 77 habang si Cabrera na ang magulang ay kapwa Pinoy ay ranked 206. Susunod na makakaharap ni Ayala si Valentina Reiser na ranked 230 naman mula sa bansang Switzerland. Muling nakapagtala ng panibagong world record si Canadian swimmer Summer McIntosh. Nabasag kasi nito ang 200-meter individual medley world record. Mayroon kasing 2 minutes 5.70 seconds na nahigitan ng 2 minutes 6.12 seconds na naitala ni Katinka Hosaz ng Hungary noong 2015.
Sinabi ng 18 taong gulang na swimmer na ito ang record na nais niyang mahigitan mula nang sumali sa mga trials competition noong nakaraang taon. Noong 2024 Paris Olympics ay nagwagi siya ng gold medal sa 200-meter individual medley. Ibinasura naman ng korte ang $400 million defamation lawsuit ni Justin Baldoni laban kay Blake Lively. Ayon kay U.S. District Court Judge Louis Liman, hindi maaaring kasuhan ni Baldoni si Lively ng paninirapuri. Ito anya ay dahil ang mga paratang ni Lively laban kay Baldoni ay exempted sa libel claims. Nagpasya rin si Judge Liman na ang mga paratang ni Baldoni na ninakaw umano ni Lively ang creative control sa pelikulang It Ends With Us ay hindi itinuturing na pangingikil o extortion alinsunod pa rin sa batas ng California. Malapit nang makumpletong muli ang sikat na K-pop boy band, the BTS, matapos na opisyal ng ma-discharge mula sa military training sina Jimin at Jungkook. Ito ay matapos makumpleto ni Jimin at Jungkook ang 18 months na mandatory military services sa South Korean military. Nagkasamang na-enlist ang dalawang BTS members noong 2023. Magkasabay din na dumating sina Jimin at Jungkook sa paglabas ng kanilang military base at binati ang mga nag-aabang na fans at media. Ang military discharge naman ng dalawa ay isang araw matapos makumpleto ng kanilang kasama na sina RM at V ang kanilang military service at na-discharge noong June 10. Sina Jimin at Jungkook ang pang-5 at pang-6 na miyembro ng BTS na nakakumpleto ng military service. Unang nakatapos ng military service si Jin na sinundan naman ni J-Hope noong nakalipas na taon. Sa ngayon, tanging ang BTS rapper na si Suga ang natitira na nasa public service at inaasahang madi-discharge sa June 21. At balitang K-pop pa rin po dahil inanunsyo na ng K-pop group na Twice ang pagbabalik nila sa bansa. Sa kanilang social media account ay isinama nila ang Pilipinas para sa kanilang This Is For Tour. Gaganapin ang nasabing concert sa Philippine Arena sa Bulacan sa buwan ng Oktubre. Araw po ng October 4. Kasabay din ito ay naglabas sila ng video sa mga nagdaang performance nila at inanunsyo ang mga venue ng concert na nagsisimula sa Inspire Arena sa Incheon, Korea sa buwan ng Hulyo. Ito na ang pangalawang beses na nagsasagawa o magsasagawa ng konsyerto sa bansa ang grupo. Ang una po ay noong taong 2023 sa kanilang Ready to Be concert. Susunod, world's tallest railway bridge sa India formal nang binuksan sa publiko. Prince William nanawagan na protektahan ang karagatan. At Berlin, ginunita ang Pearl Anniversary ng Wrapped Reichstag. At magbabalik pa po ang mata ng Agila International. Wag muna kayong bibitiw. Which is the biggest e-car manufacturer on the planet? Correct, it's BYD. And slowly but steadily they are coming onto the European market. And one of their models is this right here, the BYD Sea Lion 7. Hydrogen is the great promise for environmentally friendly flying, since it emits only water vapor. In the summer of 2023, the first manned flight of an aircraft powered by liquid hydrogen took place. The plane was launched by German developer H2Fly in Maribor, Slovenia. There have already been several prototypes of hydrogen-powered manned aircraft. Take, for example, the so-called eVTOL aircraft from the US company Joby Aviation, now the parent company of H2Fly. Their goals are ambitious.
Binuksan na sa India ang China Bridge, ang tinaguriang tallest railway bridge sa buong mundo. Ayon sa ulat, ang tulay ay may taas na 1,180 feet mula sa isang ilog. Sinasabing ang tulay ay may taas na 115 feet kumpara sa Eiffel Tower. Batay sa datos ng Indian government, nagkakahalaga naman ng $160 million ang pagpapagawa sa tulay. Ang China Bridge ay nag-uugnay sa Kashmir Valley patungo sa National Railway Network ng India. Nanawagan po si Prince William para sa pangangalaga ng karagatan. The truth is that healthy oceans are essential to all life on Earth. They generate half of the world's oxygen, regulate our climate, and provide food for more than 3 billion people. And today, they need our help. Rising sea temperatures, plastic pollution, and overfishing are putting pressure on these fragile ecosystems and on the people and communities who depend most upon them. Para sa kanyang talumpati sa Blue Economy and Finance Forum, binigyan din ni Prince William ang halaga ng ating katubigan para sa ating daigdig. Nakatakda ring dumalo si Prince William sa United Nations Ocean Conference o UNOC3 sa Nice, France, kasama ni French President Emmanuel Macron at Brazilian President Luiz Inácio Lula da Silva. Sa UNOC3, tatalakayin ang iba't ibang paksa katulad po ng climate change, pollution, biodiversity at ang pagpapalago at pangangalaga ng yamang karagatan ng buong mundo. Noong taong 2023 din ay formal na nilagdaan ng United Nations ang 30 by 30 na isang kasunduan patungo sa pananatili ng biodiversity sa high seas na naglalayo namang maprotektahan ang nasa 30% ng karagatan bago ang taong 2030. We come together today, united by our deep connection. Together, we have signed up to an ambitious global commitment to protect 30% of land and sea by 2030. It is our best chance of reversing the damage done to our planet and restoring its well-being. But the clock is ticking. 2030 is fast approaching, and only 17% of land and just 3% of the ocean has been fully protected. If we are to reach our goal, we urgently need to take bold action to protect and restore our planet. We must realize the potential of the blue economy for our ecosystems, our economies, and our communities. With creativity, ingenuity, investment, and support, we can unlock exciting innovations and solutions that protect our planet, create jobs, sustain livelihoods, and encourage prosperity. This challenge is like none that we have faced before. But I remain an optimist. I believe that urgency and optimism have the power to bring about the action needed to change the course of history. Enrique is also part of the team behind Sir David Attenborough's Pinailawan ang buong paligid ng German Parliament Building para gunitain ang ika-30 taon o Pearl Anniversary ng art installation ni artists Christo at Jean-Claude na wrapped Reichstag. Ayon sa Berliners for Reichstag, ang organizer ng event, ang pailaw ay magtatagal ng 12 gabi para ipakita sa publiko ang recreation ng sining ng dalawang artists. Noong June 1995, binalot ng 1,000 square meters ng silver fabric at 15.6 kilometers na kulay blue na lubid. Ang Reichstag na tulong o sa tulong ng 120 installation workers at 60 professional climbers. Sumisimbolo ang art installation bilang reunification ng Germany matapos ang pagbagsak ng Berlin Wall na naghahati sa West at East Berlin. Ang Reichstag ngayon ay nananatiling isang heritage stage site matapos masunog ito noong taong 1933.
wenn man das so umsetzen kann, dass es sozusagen keine Kopie ist, aber auch keine Kunstform, sondern sozusagen eigentlich eine Feier, ein Fest. Und wenn man die Atmosphäre von damals wieder ein bisschen wenigstens kreieren kann, in diesen schwierigen Zeiten, in einer zerrissenen Gesellschaft, in anderen Problemen, die wir haben, und wenn wir es so finanziert bekommen, dass es umsonst ist und umsonst und draußen geht in Berlin eigentlich immer, dann könnte es ja sein, dass vielleicht so ein bisschen die Atmosphäre entsteht, die es vor 30 Jahren hier hatte. Das war 5 Jahre nach dem Mauerfall, das war eine sehr besondere Atmosphäre. Happy Wednesday, everybody! Happy Wednesday, Nina! Happy Wednesday, Rikki. Gitna na ng linggo. Ilang araw na lang. At tandaan po na narito kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Rikki Mathay. Ako si Nina Rikki, Alagao, Flores. Ito po ang Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.